Yes! Well, eto na naman ang Yes the Guest, ang isa sa mga paborito niyong segment dito sa Yes the Best Manila Facebook page. At syempre, kasama niyo ngayon si Rico Panyero at Best. Nako, I'm so honored to interview our guest dito sa Yes the Guest. Kasi alam niyo, iniidolo ko talaga siya eh, no? Ito na nga, huwag din natin patagalin kasi naka-excite at dyan lang kayo kasi marami tayong pagkukwentuhan. Mga Best, ladies and gentlemen, the one and only Miss Rachel Alejandro! Woohoo! Hello! Kumusta kayong lahat? Hello, Rico P! Kumusta naman? Miss Rachel, magandang! Teka, kung inyo pong napapanood ngayon, akala nyo nasa Pilipinas lang si Miss Rachel pero wala sa Pilipinas. O, si Miss Rachel. Miss Rachel, nasaan ka ba ngayon? Nandito ako ngayon sa New York. Pero malapit na rin akong bumalik dyan sa Manila actually, and in a couple of weeks nandyan na rin ako. So, you know, matagal ko na rin hindi nakita yung family ko since nung January pa nagpasko ko dyan sa Philippines. Pero pauwi na ako ngayon, so sana, you know, makita ko na yung aking mga pamilya, mga kaibigan, dahil di ba? Ang tagal din ng lockdown ninyo sa Pilipinas, kaya yes. Pero mukha namang gumaganda na ulit dahil nakikita ko karamihan sa mga family members ko at saka yung mga friends ko kahit papano eh naka-register na malapit ng mabakunahan, and yung iba naman ay nakakuha na ng first shot nila. So praying talaga na papunta na tayo sa, you know, the light at the end of the tunnel, as they say. So, yes, yung sinasabi natin, the real normal. The real. Oo, the real normal. Hindi yung the new. Ang dami ninyong mga kung ano-ano dyan, mga bubble, mga ganyan. Lito-lito na ako. Oo nga, buti updated ka pa, Miss Rachel. Sige, so ito, napagkukwentuhan naman din natin yung pandemya. So, kamusta ka ngayong pandemic? Kamusta ka ngayon? Di ba, imagine 2 years. 2 years ng pandemic. How's Miss Rachel Alejandro? Anong pinagkakabalahan mo ngayong pandemic? Oo, so yun nga, since nung nag-umpisa yung pandemic, nandito ako sa New York noon. Kaya nga natagalan ako bago ako nakauwi ng Pinas noong December to be with my family for the holidays. So, nandito lang ako, ulirang may bahay, housewife, tagapagluto, tagalinis, ayun. Pero nung umuwi naman ako noong December, I had the opportunity na talagang para akong nakawala eh dahil biglang I was able to perform with some of the country's top singers on an island and we rang in the New Year, socially distanced New Year celebration pa rin naman, pero I was able to sing with a live band, you know, yung ganung, kasi imagine halos isang taon na talagang walang performance, walang live performance talaga. So, parang nabigyan kami ng isang blessing na yun, kahit isang gabi lang. Ganyan. Tapos since then, bumalik ako dito sa New York nung January, late Jan. Pero prior to that nga, nakapag-record naman ako ng bagong single na i-share ko sa inyong lahat maya-maya. Yes. Abangan nyo yan, and that's the reason why I'm here nga na I've been doing the rounds of some of our yung mga buti nga ngayon kasi talagang everything is online, so you know, I'm able to promote my new song sa mga ganito nga Zoom. Puro na lang tayo Zoom or StreamYard. Facebook Live. Diba? Facebook Live. Yan. So I've been doing a lot of that lately. Yan ang mga pinagkakaabalahan ko ngayon. Pero pauwi na ako, like I said nga, pauwi na rin ako sa Philippines ngayong, actually, in a couple of weeks. Kaya sana, no, mas mabilis ang process, no? Kasi mahirap ako. Mahirap ako dito. Oo, you know, nakita ko nga rin sa news na pinag-iisipan nga daw ng IATF kung pwedeng ng medyo luwagan or medyo bawasan yung quarantine time ng mga fully vaccinated. So, yun nga yung hinihintay ko dahil karamihan sa amin dito talaga nga fully vaccinated na. So, a lot of, I'm sure marami na, thank you. So, I'm sure marami na rin sa mga OFWs natin ang mga talagang gustong-gustong na rin makabisita sa family nila. Pero, I mean, dun pa lang sa quarantine, ubos na yung una sa lahat, ubos na yung budget nila. Totoo. Pangalawa, ubos na yung panahon nila, yung bakasyon nila, ubos na. So, di ba, ang kawawa naman din na, kumbaga, kahit papano naman eh, sa ibang countries na gumaganda naman din yung results ng mga vaccines. So, sana i-take into consideration naman nila yung progress na nangyayari na yon at makasabay din naman ang Pilipinas sa nangyayari sa buong mundo. Oo, soon. Parating na tayo dyan. Buti na lang, mababa kayo ng case dito sa Pilipinas. Oo nga. Balita ko nga. Oo, so ito naman, ano kaya yung ginagawa mo ngayon, ano, kung hindi pandemic? Ano yung nami-miss mo na gawin? ano kaya yan? Alam mo ito yun. Kasi ito siguro yung mga matatagalan pa talaga. Yung mga concert tour, yun talaga. Yeah. Yun ang miss ko na. Nakikita ko ngayon yung best friend ko na lagi kong nakakasama sa mga concert tour ko dito sa Amerika, si Geneva Cruz, na nakikita ko ngayon na nagpe-perform nga siya dun sa TV show na yung Your Face Sounds Familiar. And tuwing napapanood ko siya, naalala ko tuloy yung kung gaano kami sobrang enjoy sa mga concert tour namin. Kung saan-saan kami nakakarating dito ni Geneva. And of course, yung cousin ko naman, si Nino Alejandro, isa rin niya sa lagi ko nakakasama. And of course, my dad, Haji. You know, yung mga concerts, yung mga ano, yung kasi ang saya yung nakakarating ka kung saan sa ang bahagi ng mundo, nakakilala ka ng mga Filipinos na nakatira doon, and that's always something I look forward to kasi nga you meet such the best people all over the world and nakikita mo kung how they made their lives better kung saan man sila. Imagine, nakarating ako all the way sa Alaska. Ang dami pong Pilipino sa Alaska and makikita mo yung kabuhayan nila doon and magiging proud po kayo talaga kung makita nyo kung yung napaganda nila yung buhay nila. It's such a learning experience at the same time. It's such a great way to travel also. Yes, totoo. No? At saka alam mo, no, iba pa rin talaga no, yung face-to-face na mag-perform. Iba yung energy, no? Kasi ang dami kasi ngayon, Rachel, na mga nag-concert online. Ang dami rin ngayong mga events online. Pero guys, mga best, di ba? Ano, iba pa rin talaga kapag nakikita mo sa stage, nakikita mo sa entablado, yung mga artist na gusto mong mapakinggan. Iba pa rin, no? May goosebumps talaga eh, no? Oo. Imagine nung New Year na sinasabi ko sa'yo, although live yung audience namin, inimbento ni Martin Nievera yung isang para siyang shield. Ano siya? Parang plexiglass na gano'n, tapos may gulong. Kasi tinutulak namin yun. Tapos parang nalalapitan namin yung tao, pero may glass na ganyan. Nasa capsule kayo, parang gano'n. Oh my God, parang alam mo yung parang science fiction movie, di ba? So, yun. So, ibang klase pa rin yung syempre nakahawak kami kamay ng mga tao, nararamdaman mo yung energy nila. Totoo. Yung sweat, no, from the lights, yung init, yung ingay, everything talaga. Sobrang nakakabit. Tsaka yung pag may sinabi kami, binato ka, anything na sabihin mo, diba? Nakirinig mo agad yung response nila. And of course, yung marinig mong kinakanta nila yung mga awitin namin, yun yung pinaka-nakakataba talaga ng puso. Oo, diba? No? Panalo yan talaga sa crowd. Okay, so ito naman, Miss Rachel, gusto namin malaman, no? Ito sa mga best at kasi hapon ngayon dito sa Pilipinas, umaga dyan sa Amerika. And look at Rachel, iba talaga, no? Sabi ko nga, ano kaya ang sikreto ni Miss Rachel? Bakit ganyan ka-pretty? Sobrang... Oh, wow! So, ay sobra. Gusto namin malaman niya. Ito mga pesa, tatanungin natin si Miss Rachel kung ano ang kanyang sikreto. Di ba, para maging fresh? Di ba, nasana all. Wow. Ganyan sinasabi natin sa... Anong ginagawa mo, Miss Rachel? Bakit ganyan ka-fit? Bakit ganyan ka-pretty? No? Bakit? Thank you. Yes. Siguro alam ng marami sa mga nandyan ngayon in Manila, I'm sure yung ilan sa inyo na nabalitaan na rin yung business ko, yung The Sexy Chef. It's a health food delivery business na 18 years na po siya. So, because of that, well, actually, even before that pa naman, naging interest ko na rin talaga ang healthy eating. So, kumbaga, ang dami ko nang nabasang mga libro, ang dami kong nabasang mga... Hindi po ako nutritionist. Pero kami pong magkapatid, inaral po namin talaga. Kumuha po kami ng mga consultants, na sila po yung tumulong sa amin na bumuo ng aming mga menu. So, kumbaga, ang dami ko na rin kaalaman tungkol sa, you know, what to eat, whether it be for, yun na, yung pinaka-importante ngayon, yung immune system boosting na tinatawag. So, hindi po ako nagkakasakit. Napakaswerte ko po na talagang in the past, siguro mula nung year early 2000s pa lang talagang mabibilang ko po talaga sa... As in, naalala ko pa kung alin yung cases na nagkasipon ako. Pero other than that, as in talagang sobrang wala. Hindi talaga ako nagkakasakit. So, it's a blessing because nga na-discover ko yung kung ano yung tama para sa akin. Kasi hindi naman... There's no such thing as one diet fits all as they say, no? Iba pa yung sinasabi. Iba pa yung weight loss, of course. Mas komplikado pa yun ng slight. And pag may project ako, as in yun yung mga, dun dumadating yung pagbabawas ng carbs, pagbabawas ng calories, etc. Pero yung pang-araw-araw na, yung kung ano yung kinakain ko, that really suits me. Siyempre, it's a trial and error as they say, no? So, kailangan subukan ninyo kung ano yung mga pagkain na nagtitrigger ng, let's say, na hindi magandang effect sa inyo, or ano ba yung mga kinakain nyo na parang na you get satisfied, nabubusog kayo, di ba? And at the same time, hindi naman kayo feeling bloated. So, experiment po yan. Experiment po yan. And it's something worth looking into kasi nga, di ba, yung katawan natin, iisa lang yan. Kumbaga, ang health natin ay ang pinakamagandang protection natin against this virus. And of course, against yung lahat nung napakalaking gastos kung sakaling magkasakit po tayo. So, yan yung mga... That's been a passion in my life. So, I guess yan na rin yung byproduct of that would be na ano. And of course, syempre, nandyan na rin po yung genetics. Eh. Kung nakita naman yung si Mr. Haji, eh, ano rin siya, isa rin po siyang vampire. Ang swerte, no? Ang swerte ng genes. Mas marami pa akong puting buhok sa kanya. Yun yung nakakainis doon. Talaga? Oo! Grabe siya. As in, ano na. Nakatotoo, no? Na-listen to your body, no? Correct, totoo yan. Listen to your body. Totoo yan. Kasi ang dami ngayong diet. Ang dami ngayong diet craze. Di ba, no? Ang daming gusto ko i-try, ang gusto ko i-try. Ang hirap kasi sa minsan, sa tao, hindi consistent. Try and try and try and try hanggang sa, ay, nakabot na sila. No? At saka ang maganda doon is, ngayong ganitong pandemic, di ba, Ms. Rachel, ano, tama yung sinabi mo na health is wealth. Ngayon natin napatunayan na importante talaga ang malusog. Ay, nako talaga. Oo, diba, no? Talaga, oo. As in, nakakaano nga kasi, ang talagang makikita mo, of course, may mga exception din naman na mga very, very rare na nangyayari ng isang taong maganda talaga ang kalusugan. You know, gets hospitalized and, you know, and you know, actually experiences the really, really severe reaction, no, to the virus. Pero as in yung talagang karamihan po talaga ng nadadale po nitong virus na to ay yung mga talagang mayroong mga underlying na mga sakit. And of course, and most of the time, yung mga sakit na yon are preventable. Kumbaga, karamihan. May mga, of course, may mga minamana talaga tayo sa mga magulang natin. But at the same time, meron din naman na dala na rin ang ating mga habits. And hindi talaga pwede yung bang, sige ngayon, kasi meron akong ano, anibersaryo o ano, sige, itatama ko yung kain ko ngayon. Hindi pwede yun. Tama ka, sinabi mo kanina, consistency talaga. And hindi naman necessarily po na kailangan, ako naman hindi naman payat na payat lagi. Kapag meron lang talagang tipong concert or yung mga photoshoot na ano, kasi nakailang cookbooks na rin po kami, yung The Sexy Chef na binanggit ko kanina, yung business ko, we've published 3 cookbooks. Yung huling cookbook na nga namin is may mga parang 21 days siya na it's a guide, no, to weight loss. So, iba po yung eating for weight loss, iba pa rin naman po yung eating na pang-araw-araw. So, ako ganun ako. Hindi ako laging balingkinitan. May mga time din naman akong malaman. Tulad nga nitong pandemic na to. Itong pandemic na to ay ano, pag nakikita nyo, medyo mas merong cheeks, merong konting laman-laman dito. Pero pag eto na, pag alam ko na eto na, kailangan ang outfits ko dito, hindi pa pwedeng may mga kahit konting bilbil. So alam ko na yung gagawin ko. As they say, ang tawag doon ay tiis ganda. Totoo. Correct. Ano? Diba? Para lang talaga for that day, no? Maging for that time lang, or yung ano, that period, kunyari, shoot ako ng movie, di ba? Na alam ko, sa big screen, Diyos ko po, panghabang buhay na, ititignan ko yung mukhang yan sa malaking, di ba? Eh kung isang, di ba? Kung isang ensaymada yung mukha ko, maiinis ako talaga. So, yun, talagang inaano ko, kinokontrol ko yung carbs, you know, yun yung talagang ano, ginagawa ko. It's one of the easiest ways, no, just to... Correct. Pero like I said, iba-iba po tayong lahat. Iba-iba ang tao. Not everyone reacts to the same kind of diet the same way. What works for me is in the morning, ngayon, ito bago ko nag-log in sa ating Zoom call, ay uminom na po ako ng kape at MCT oil. Ayan, MCT oil, ano po yan? Derivative yan ng coconut oil. And meron din yung collagen. Yung collagen naman ay para sa ganda ng skin. Ayun. Ayun ang mga ilan sa mga sikreto ni Miss Rachel. Okay, so ayan, yung iba dyan siguro, ay sige, umpisa ako na diet now na fit-spiration ko. Ayan, si Miss Rachel. Okay. Oh. Ito na kaka-inspire kasi hanggang ngayon, talagang, alam mo, buhay na buhay pa rin ang music ni Miss Rachel. And we're so excited because of your song na ang title ay Takipsilim. Yo! Yes! Okay, ano? Alam mo, Takipsilim, hindi pa nga ako masyadong sure eh. No? Tapos sinina ko, Takipsilim. Ano nga ba itong Takipsilim? Twilight. Parang dapit hapon, parang gano'n, no? Parang gano'n. Yes. Yan, pero okay, hindi, so... Twilight po siya. So, iyon yung naglalarong, yung merong pang konting ilaw in the sky between sunset and sundown, which is that yung gabi na, no? Night, bale. So yung konting-konti na lang yung ilaw na natitira. Yeah, that's Takipsilim, no? Twilight, as they say. May kita mo yung clouds, no? Yung ang ganda ng painting. Konting-konti na lang. Parang orange, parang gano'n. So yun yung title ng kanta because basically it's about someone about to lose hope. Kumbaga, konting, may nalalabi pa namang pag-asa. So whether it be tungkol sa isang a story, it's some, let's say a lost love, or let's say yung, of course in the song, no, it's about about someone losing the person that they love and they're looking for answers, no, mahanap ng konti pang pag-asa kung paano pa nila pwedeng maibalik yung pag-ibig na yon. And in some cases, like in every time I sing the song, ako naman, ang iniisip ko ay yung pag-asang nararamdaman din natin, tayong mga, that have been hanging in there because of this pandemic, which is going on its second year nga, no? And, we need to hang in there. We need to look at the light that's still in the sky. So there are two ways to look at it. May negative way, di ba? May negative way of looking at it. And there's also a positive way. And the way that I look at, when I think about the song, I prefer to think of it as a song of heartbreak, but at the same time, hope. May hope pa rin naman lagi. Yeah. Ako kanina, talagang pinanood ko yung music video at pak talaga ang talagang heartbreak talaga. Nako, excited ako mamaya. Nako, mamaya pag-uusapan pa natin yan kasi gusto kong mag-share, pero mamaya na lang bigyan na sila ng konting teaser lang. Okay. Doon sa song, sa music video. So ito, maglalaro naman tayo ngayon, Miss Rachel. It's about, tungkol pa rin syempre sa Takipsilim. Yan. Okay. Question na pang beauty pageant. Ay, hindi, joke. Aba! Nako, kinabahan bigla. Biglang pressure. Pangrabia ba yan? Eto, about naman sa Takipsilim. Yan. About pa rin naman sa newest song mo, no, na pinopromote natin yun, na excited tayo mapakinggan dito sa Yes the Guest. Okay, so ito, meron ako sa yung tanong, just ano lang, no, simple question about sa Takipsilim. And this is the first question. Ayan, ha? Alright. Sa pagsapit ng Takipsilim, ayan, ano ang iyong nararamdaman? Ano ay yung nararamdaman tuwing Takipsilim? Hopeful. Ayan, hopeful. Okay. Tsaka ang sarap kasi, di ba, no, kapag Takipsilim, ang sarap pag muni-muni, no? Oo. Nag-iisip-isip. Mag-iisip-isip. Kaya minsan hopeful ka nga naman, tama. Okay, naman. Next question. Sa pagsapit ng Takipsilim, saan mo gustong pumunta? Ay, nako. Sa pagsapit ng Takipsilim, gusto kong pumunta sa Boracay. Miss na miss ko ng Boracay. Kasi di ba ang pinakamagandang sunset talaga sa mundo? So Boracay, miss na miss ko na yon, yung bang meron kang malamig na drink, habang pinapanood mo yung sunset, nandun ka sa lounge chair, nakatingin ka doon. Yes, oh with the music background, doon na pang tropical. Di ba may music, merong film music lang dyan. Diyos ko, ang aking kabataan. Ang dami kong mga bakasyon sa Boracay na yung ganun, di ba? Yung hanggang sa tapos, di ba, before dinner yun eh, di ba? Yung nakaupo ka pa doon, iniinom, bago magutom, papuntang, saan tayo kakain? Yun. Sarap! Ako, sige-sige, punta tayo ulit sa Boracay after pandemic. Kahit ngayon, open naman sila eh, no? Just recently, mayroon lang mga terms and conditions apply. Kaya, pwede na bang lumipad sa Boracay? Pwede na ba ngayon? I think yes, okay na siya sa, I think okay na siya as long as you're negative, yung mga test. Okay naman yung mga airport natin. So, good to know. Pero ingat pa rin. Mas maganda pa rin. Nasa bahay pa rin tayo. Oo nga. Diba? For now, better to save. Hanggang mas marami pang na-vaccinate. Yes, correct. Okay, so ito naman. Sa pagsapit ng Takipsilim, sino ang gusto mong kapiling? Sasabihin ko sana, si Papa P, kaya lang batukan nung kanong asawa ko. Siyempre yung asawa ko, ayun, that's the correct answer. That's the correct answer. After this FB live pag-usapan na. Si Papa P na gusto makasama. Joke lang yun. Yan yung running joke kasi sa mga friends ko. Lagi nila akong tinutukson na hindi na daw, tumanda na akong may crush kay Papa P. Lahat naman yata kasi ng mga girls talagang, mula noon hanggang ngayon, ngayon pa rin talaga yung parang yung iba sinasabi sa akin, ano ka ba ang luma? Wala ka bang mas bagong crush? Anyway. So, syempre yung asawa ko na talaga namang, he's my hero talaga ngayong pandemic kasi talagang, for one, no, he's working dito sa New York and he's in a job right now na talagang gustong-gusto niya. And that's one of the reason why na lumipat siya dito even if, kasi before this, nakatira kami sa Philippines eh. So, I think our relationship got better pa ngayong nagkaroon kami ng oras na magtitigan. Kasi nga lagi nasa bahay, di ba? Oo, kaming lagi magkasama. Pero you'd think, di ba, na parang kung lagi kayong magkasama, baka mas lalo kayong mag-away. Actually, the opposite is true for us kasi mas mahirap talaga yung long distance. Kasi prior to this, lagi akong nasa labas, lagi akong nasa biyahe. I'm always on some project, no? So, ngayon lang ako napirmi talaga dito. Okay. Yeah. So, eto naman. Ano naman ang gusto mong kainin kapag Takipsilim? Nako, Takipsilim. Ano ba mga kinikrave ko? Ay, alam mo, namiss ko ng bagoong. Oo nga. Alam mo, Indian mango na masarap. Yung parang naglalaro yan ngayon. Yung tamis saka summer, di ba? Pag Indian mango. Summer ba? Tama ba? Yes. Ayun, dito rin sa New York may nagbibenta niyan eh. Yung parang madilaw pero may konti pang green. Yun nga lang, walang bagoong dito. Kahit nga asin wala eh. Hindi uso sa kanila dito yung maalat at matamis na flavor. Dito Pinoy, binibenta nila, may asukal. Alam mo yun, yung minsan may parang brown sugar na nakaganon. Yun yung mga binibenta nila sa mga sidewalk dito. So wala, parang nakakamiss lang yung alat, di ba? At saka yung tamis na naglalaban. Sobrang nakakagana kasi ang bagoong eh. Sobrang nakakagana sa lahat ng pagkain. Okay. Oo, totoo. Next naman, ito. Pagsapit ng takipsilim, ano naman ang gusto mong sabihin? Ang gusto kong sabihin? Ako, ang lagi kong sinasabi is thank you. Yan. Kasi gratitude ang napakalaking, I think, gratitude is so important to be thankful for our circumstances na kahit na hindi po perfect, di ba? Wala namang tao, wala naman sa atin ang walang problema. Lahat naman tayo merong mga pinagdadaanan. Pero napakalaking bagay ng yung to always say the word thank you. Kahit sa asawa ko, lagi kong sinasabi sa kanya, thank you for doing this, thank you for means yung mga few times na may ano, hindi actually siya ang tagapag-ano dito, siya ang taga-laundry dito eh. Siya tagapag-laundry dito. Housewife ka, no? Ikaw pa rin yung boss dyan. Oo. Natatawa nga sa kanya yung anong yung super namin, yung superintendent ng building kasi parang old school, medyo matanda na. Pinagtatawanan siya doon, sabi ba niya, don't the women, akala nga kasi ang asawa ko kasi ay Espanyol, okay? So akala nung superintendent dito sa building, nakalimutan na siya, Spanish siya, akala parang I guess ang naalala niya Italiano. So sabi niya, don't the women do the laundry in Italy, sabi niya doon. So yun. Napatanong na lang eh, no? Oo, tawa ka namin ng tawa. Okay, ito naman, no? Pagdating ng takipsilim, yan. Ano naman ang gusto mong tanungin doon sa gusto mong makasama? Siyempre, si Happy. No? Oo. So, pagdating takipsilim, anong gusto kong tanungin? Ang lagi namin pinagdidiskusyonan ay anong gusto niyang kainin? Kasi nga ako yung tagaluto dito naman. So, yan ang everyday namin usapan na parang, okay ba siya to eat this? Okay ba siya to eat that? Ayan. Saka magandang bonding, no? Maganda talagang bonding ang dinner, ang breakfast, ang lunch, no? Yeah. Saka, with this kind of talagang pandemic, in times of pandemic like this, talagang most of the time, kasama natin yung loved ones natin na kumakain. Right. Oo, yun yung talagang parang blessing as they say, no? Na ang mga pamilya ngayon ay magkasamang kumakain ng lunch, magkasamang kumakain ng dinner, which normally hindi nangyayari kung busy lahat. Diba? Kanya-kanyang lakad, kanya-kanyang, diba? Minsan yung mga iba, lalo na yung mga nagtatrabaho at medyo malayo sa mga homes nila, diba? Minsan, late na rin yung ibang kababayan natin nakakauwi. Eh ngayon, nasa bahay sila. Or at least some, di ba, are able to work from home. Hindi naman lahat. Marami pa rin syempre nasa labas these days. And, you know, we really thank you all. Of course, yung ating mga essential workers lalo na, no? Correct. Na araw-araw talagang lumalabas. And kahit na, you know, it's not, well, of course, if you practice naman yung mga safety, eh, okay naman. So, yun. And again, thank you. Thank you sa inyo. Yung lahat ng who put yourselves, you know, on the... And of course, lalo na yung mga frontliners natin. Correct. Okay, so ito naman. Pagdating ng takipsilim, yan. Ano ang iyong hiling? Kasi ang sarap, di ba, no? Ang sarap magmuni-muni. Meron ka bang naiisip na i-wish or yung hiling mo kapag... Hiling? Oo. Ang hiling ko would be to spend more time with my lola. As in, more time with her. Kasi ngayon nga medyo parang half a year ko na siyang hindi. Halos 6 months ko na rin siyang hindi nakakasama. So whenever yun lang talaga ang hope ko. She's 88 years old. Aww. So ang sa akin, siyang nagpalaki sa akin eh. So ang ko yan ang talagang pinakamalaki kong, and of course every day that she's very strong, no? Can you believe ang lola ko nagda-drive pa hanggang ngayon? Namamalengke nagda-drive. Hindi nga 88 talaga. Wow. Ang galing naman, so active pa rin siya. Kung meron akong bibigyan ako ng isang wish, kahit isang wish lang, ang i-wish ko is just longer life for my lola, more time with my lola. Kasi lagi yan ang naiisip ko eh, na yung happiness ko na nandito ko sa New York kasama ng asawa ko, ang kapalit nun ay yung oras na nandun ako sa Philippines, nakasama naman si Lola. So, di ba, hindi mo pwedeng hatiin yung sarili mo eh, di ba, na kung nandito ka, wala ka doon. Kung nandun ka, wala ka dito. So, yun yung wish ko, na bigyan ako ng mahaba pa sanang kalahon with my Lola who raised me. Yun. Yeah. Go Lola! Go Lols! Go Lols! Granny! So ito naman, ayan, before yung song mo na Takipsilim, ito, ano ang gusto mo namang kantahin? Yan, kapag Takipsilim. Kantahin, kapag Takipsilim. Ayan, ang dami kong, ano ba yung mga pinagkanta ko kahapon? Meron akong I don't know if si Sarah Bareilles, mm-hmm. 'di ba? I love her music. Kahapon, parang I was just listening and singing to the kasi mahilig ako din sa mga musical. Miss ko na ang mga musical dito sa Broadway. Magbubukas pa lang ang Broadway dito sa New York in September. Pero minsan pinakikinggan ko yung music from the musical Waitress. Kahapon yan ang kinakanta ko. Habang takipsilim sa labas, pinakikinggan ko yung music ng Waitress kasi ang ganda-ganda ng music ni Sarah Bareilles for Waitress. Yeah. Try nyo, sa mga best natin, try nyo to, kasi ngayon kasi most of our songs, music ngayon, may ingay na eh. Unlike kasi ng classical, para siyang music for the soul. Diba, yung para bang sobrang nakaka-relax if you're stressed, try to listen for a simple classical music. Sobrang yeah, definitely. Paano yung difference? Yung difference talaga. Yung calm, diba, na parang yung it gives you any piece of music naman na nakaka-relax, diba? Whatever that may be. Yung iba, naka-jazz, baby, you like to listen to jazz, or yung iba, yung mga senti ng mga hugot, di ba? Yung panahon ko kasi, senti pa ang tawag dyan eh. A song like that was called senti. Ngayon, wala na yon. Ano na ngayon? Hugot. Diba? Very, very millennial, Millennial. At ito, speaking of millennial, alam mo, ang mga millennial talaga, yung alam ng heartbroken sila, gusto pang makinig ng mga heartbroken song. At perfect itong song ni Rachel, itong ni Rachel na Takipsilim, because again, napag-usapan namin kanina na hoping na bumalik, marami kang tanong, and I'm so very excited. We are very excited to share with you guys itong song ni Miss Rachel na Takipsilim. So, Miss Rachel, handa na ba tayo na yes. Panood sa kanila, ipakinig sa mga best natin na nanonood ngayon ang Takipsilim. So best, ladies and gentlemen, the one and only Miss Rachel Alejandro with her song Takipsilim. Ito na. Yakap ang pusong nawalan ng tahanan. Galit ko'y di mailukat, nabubulunan sa katotohanan. Wala bang kwentang mga alaala o mga luhang pumatak sa ating mga paa? Minamasdan ko ang dilim, hinahanap ang sagot sa kulay ng takipsilim. Ako ngayon'y umiiyaw, puso'y sumabit na punit sa iyong pagbitaw. Hawak-hawak kang kwintas na iyong iniwan. May susi man ako, wala namang pintong binubuksan. May kasalanan bang di mo alala? O pagkukulang na tumatag sa iyong mga mata? Minamasdan ko ang dilim, hinahanap ang sagot sa kulay ng takipsilim. Ako ngayon'y umiiyaw, puso'y sumabit, napunit sa iyong pagbitaw. Salitang nagpalayo sa iyong piling. Okay! So, wow, what a beautiful song. Ang sakit mo. Thank you! Thank you, Rico. Ang sakit mo. Anong hugot mo dyan? Anong hugot mo? Ang galing-galing mo. Thank you! Thank you. Parang nanonood ka ng drama series na sa music video. Sa music video. Guys, so parang ang galing. Anong hugot mo doon, Miss Rachel? Anong hugot mo? Ano po ako, alam mo actually, ako na siguro ang pinagtatawanan lagi ako ng asawa ko kasi ako na daw yata ang pinakaiyakin na tao na nakilala niya. Okay? Lalo na nitong pandemic, lalo na nung nag-start dito sa New York. Ano, actually, super flip side talaga. Parang umikot ang mundo dito sa New York. Nag-umpisa kami sa, kami yung pinaka- badly hit city, no? In the world. New York was the epicenter of the pandemic. And as in, wala na akong ginawa nun kundi umiyak, nang umiyak, di ba? So whenever I sing Takipsilim, and nung time na ginawa ko nga yung music video, inisip ko talaga yung that feeling of parang helplessness and that feeling of wala kang magawa, di ba? Pero iniisip mo na anong pwedeng mangyari na magbibigay sa atin ng pag-asa. And noon pa lang, like more than one year ago, sinabi nga ng mga scientists dito sa Amerika na it's gonna take, sabi nila, best case scenario, 18 months, sabi nila. Okay na dito sa US. Alam mo yung idea ng 18 months, di ba? 1.5 years, di ba? Matagal pa yun. Ang tagal nun. At saka parang alam mo yung, ganun katagal. And yun sinabi nila, best case scenario pa yun, ha? Sabi nila, imagine, eto na tayo, nandito na tayo. So, I'm just so proud of, I guess, what humans are capable of. And of course, if we hang in there and if we work together, there is nothing impossible talaga. And if you believe in God, there's nothing impossible with God. There's nothing, because sabi nga nila, di ba, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So ito pong itong binigay sa atin parang way out, as they say, no? Na I'm really hoping that magtuloy-tuloy na talaga yung magagandang nangyayari all over the world. At the end of this, we're looking at, we are already starting the end of the pandemic. Nandun na tayo eh. Iba-iba na lang yung face natin. Dito kasi sa New York, when you look around, para nang normal dito. So, oo, yun ang narinig ko nga sa balita, Miss Rachel, this coming September, face-to-face na yung class. Ng mga bata, face-to-face. Yung mga bagets. And Broadway will be 100% open. Ang mga performers will be able to get back to their jobs. ang mga tao dito, face mask off na. Actually, wala nang mandate for a face mask dito. Pero yung karamihan, nagmamask pa rin out of respect for others. Pero ano yun na, sinasabi nila yun for vaccinated people. For people na hindi pa nababakunahan, of course, mask pa rin. Pero ang ganda ng feeling na ang layo na nang narating natin. And I think the song speaks so much, Takipsilim speaks so much of that. Kasi basta naman meron, basta nakikita mong may pag-asa pa, 'di ba? Yun lang ang importante na wag lang tayong mawala ng pag-asa. Yes, kasi kapag nakita mo, naisip mo na may pag-asa, mapapangiti ka, eh, 'di ba, no? Yes. Na kinabukasan, kaya ko 'to, may magandang mangyayari. And it's a very very beautiful song. Thank you so much. Yes, Miss Rachel. Like oo, sobra-sobra. No? As in tagos eh. No? Yan ang gusto nating mga yung mga Pinoy eh talagang nahuli mo yung sakit, yung kirot, no? At it's, yung hook na tinatawag. Nagpapasalamat ako kay Rain Santana, yung composer nung kantang to, for submitting this song nung nagpa-song search kami nung cousin ko na si Nino Alejandro, who produced the song for his record label, Rebel Records Philippines. And of course, I'd like to thank Warner Music Philippines also for distributing the song and believing in the song. And yun nga, kasi ang tagal ko na rin hindi nakapaglabas nga ng single. This is my first single in almost 10 years. So, you know, malaking parang return of the comeback, as they say. Isa na yan sa kakantahin mo ng live sa audience. Excited ako. Sige na. So, sa mga best natin dyan, please keep requesting the song. Yes. Rachel. So it's available on Spotify, on their music platforms, and on YouTube kung gusto ninyong mapanood yung music video ulit. You can just look for it, Takipsilim Rachel Alejandro, or you can also subscribe to the YouTube page of Rebel Records Philippines. So abangan ninyo, malapit na rin akong bumalik sa Philippines. Meron ako pong TV project na gagawin. For now, hindi pa na-announce ang cast. So hindi pa daw ako at liberty to reveal kung ano yon. Pero mag-umpisa na kaming mag-shoot ngayong July. Kaya pauwi na nga ako dyan ngayon. Kasi quarantine ang haba. Oo nga. Pero kaya mo, pauwi ka na naman na. No? Okay, so ito. Ayan. We're very excited sa project mo dito sa Pilipinas. So to keep us updated, saan ka namin pwedeng, saan ka namin pwedeng makita, i-stock talaga, no? Saan ka namin pwedeng mapalitaan yung mga bagong ganap sa'yo? So if you follow me na lang po on Facebook, Rachel Alejandro, nandiyan po yung aking artist page, yung aking Instagram, Rachel J. Alejandro on Instagram. And on Laika, nasa Laika rin po ako as Rachel Alejandro. Sundan nyo na rin po ang The Sexy Chef for healthy meals, no? You can go to our website, thesexychef.ph. Para makita nyo doon lahat ng offerings namin. Hindi lang po diet food yan. May meals for the family, nutritious meals for the family na pwede nyo ipa-deliver anytime. As early as tomorrow, kung gusto niyo yung ipa-deliver, pwede. Ayan. So, Miss Rachel, thank you very much. Again, it's an honor. Thanks, Rico. Salamat din, Miss Rachel. And we're very, very excited to see you here in the Philippines singing this song live. And of course, agad hindi pa live, keep repeating, alright, this song sa lahat ng pwede niyong mapakinggan na nasabi ni Miss Rachel, para na sa ganun ay feel na feel niyo ang Takipsilim. Ay! Thank you! Thank you very much. Do you still have words to say sa mga fans, sa mga listeners natin, sa mga viewers natin ngayon? Just thank you very much for, for all the support, lalo na dun sa mga, syempre, yung mga tumangkilik, no, sa mga kanta naming of course, not just me but my dad also. My dad, by the way, ihabol ko na lang din ito. My dad also released a new single called Dati. So hanapin nyo na rin yan sa Spotify, Dati. Ayan, Haji Alejandro. Magugustuhan niyo yan, lalong-lalo na dun sa mga kinikilig na mga schoolgirls, yung mga... di ba siya ang binansagan na kilabot ng mga kolehiyala? So yun yung So, ibalita ko na rin yan. And of course, check out na rin po yung YouTube show niya. Okay, Pagmasaya OPM. Okay, Pagmasaya. Kasama niya dyan sila Marco Sison, Nonoy Zuniga, and Rey Valera. That's a brand new YouTube show. So, di ba ako na talaga nag-plug? Okay, and sayang eh. And abangan ninyo ang announcement nga ng kung ano yung lalabas na. It's a very exciting new TV show na mapapanood niyo. Alright. Ako, ang sarap ng kwentuhan namin. Hope na meron tayong part 2, Miss Rachel. Siguro, I would love to come back. O, pag nakabalik na ako. Yes, sa booth ka na. Sa booth ka na ng Yes the Best. Oo, live na sana. In person. Live na tayo. Alright, so there you have it, mga best. Maraming salamat. The one and only Miss Rachel Alejandro. Please, no, support OPM. At syempre, isa yan sa mga haligi natin, eh, no? Ang Alejandro. Sabi natin, Miss Rachel, thank you very much. So, muli po, ayan, maraming salamat sa mga best natin. Thank you. Keep safe. Thank you very much, Miss Rachel. Maraming salamat. Ako po si Rico Panyero dito sa ating Yes the Guest sa 101.1 Yes the Best. Bye! Yes the Best!